Welcome back for another video. Our video for today is #Kaye is cooking. Another cooking serye na naman, guys. Ang lulutuin naman natin today ay ang famous Pigar. This dish originated in, I don't know kung which part of Pangasinan, pero from Pangasinan siya, guys. So, talagang Ilocano dish ulit siya. So, without further ado, let's start! Ang gagamitin nating part ng beef ay sirloin. Pwede rin naman tayong gumamit ng beef cubes and isa-slice na lang natin siya into strips. Gagamitin tayo ng white onions, soy sauce, cabbage, salt, and black pepper powder. Imamarinate muna natin ang ating beef strips gamit ang soy sauce and black pepper powder. I-mix lang natin ito hanggang sa ma-absorb ng ating beef ang ating nilagay na soy sauce. Kapag kulang, guys, pwede tayong mag-add. So, i-leave lang din natin ito for at least 30 minutes. A few moments later. Sa mainit na pan, maglalagay tayo ng maraming oil kasi i-deep fry natin ang ating beef. Kailangan mainit na ang ating oil, guys, ha, para pag nilagay natin yung beef is mabilis na lang itong maluto. Ayan, mainit na ang ating oil. Ilalagay na natin ang beef. Since strips na lang ang ating beef, guys, madali na lang itong maluto. Kasi hindi rin naman maganda kapag overcook ang beef. Alam nyo ba, guys, sa probinsya namin, halos tabi-tabi yung nagtitinda ng ganito. And hindi siya, guys, sold per plate. Sold siya per kilo. Pag almost done na ang ating beef, pwede na natin ilagay ang ating white onions. Next is, ilagay na natin ang ating cabbage. Haluin lang natin to, guys, and pag nahalo na natin mabuti, pwede na natin siyang i-serve. Ayan na, guys, luto na yung ating pigar. Tinanggal lang natin at dinrain natin yung oil. Try nyo na rin, guys, ito sa inyong mga bahay. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung bell para updated kayo sa aming mga videos. Hanggang sa muli, paalam!